ومرشدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Pengintan Allah yang kaya betia sahuran kaya mga watatano mga pakiwataan ang kaya tirima Allah na tariman Allah Ta'ala na mapaluyasin daw apo baitan ito si kukuban niya. Allahumma amin. Bali no Allah sa kuban niya na lama-lama surga. So kapag igising ng mga malaikat na tawfikan Allah, ayan na misbagyan ako mga malaikat na suikasuratul Allah. Kaya na yan na kaya mapapatalim tanong na katawan tanong sa katanong na mga manusia tanong. Sige kung mapapaloy tanong manusia naad na waraan tanong. Aya waraan tanong na khulikal insanu da'ifan. Inadin tanong Allah ang mga lalamak. Mga lalamak. Si sabab sangkot o akalamak tanong nagyutibituin sa malamak isabot ko agama na malamak paniparatiya naroon isa sa mapakapgaribat tanong. Kapgadusa tanong. Adi tanong kainang ka so di tanong diteron o kadustaan o di kadustaan. Di tanong may inang ka so di tanong di imatero kadustaan o di kadustaan. Sabab sa may to so sabot tanong. May to so kanal tanong. Ay manatiyan nanagidagyan ko tainan yo Rasulullah asudua kataw amagubay adi siran di mamagenta dua kataw siran di mamagenta namuubay kakiran na kenapa ka di pamagenta ibo ka pumamakinig kakiran na sabab sang kota ka pumamakinig kakiran na di kasiran separan nasa din sa kana akanaraka niran na lagi di mabuto so kana o kanaraka ka. Okay na kenapa kompet? Okay na di tanong katawan. Ayang ato itaw na data tero na libritaw. Tapi di ba kakuri na jamiaan sa dusairan na dusang ang kaino na ayak kiniraks ka na din mirampay sa bangkasiran sa pari. Okay, no di kasiran sa pari, away kasiran. Adi sa kiyang koto apa mga kinaginakan ay iprikor di kasirapan. Oh, subhanallah. Iman doon na ayay man to apa gusayin tano sa mababa kanabatan ng pagkatasa. Oh, are. Kaya kaya maranaw na malbud malbud kaalakan. Ati kano ganyan sa malumatas na makawid na kalian tigin na di buko na kakasasalatan ng usalo. O to, lagi din lo kasambaya. Ditong dyan ito kung mababaya sambaya. Pagkababaya niya si imam, tayo yan. Ngayon na gumasa na kasi imam na sumakabisa matas, nabiyugulo din. Okay. Kaya tingin na siya, na siguro sa marandaw na didin. Tingin na ngayon, di na miyak atas. O, nadatarang ngayon wasiyat. Sabab, sa awasiyat na anasay tanong. Basta wasiyat. Na basta akamuntay sa TV, nagdasay tanong.
Dia syaitan basta ka puntay sa TV, kaya syaitan Ayah kali nau na rami ke pia gelas dusia na dengan gegebu. Okay, nau pemakai ke sawasiat na 30 minutes na gegebu ka ngayon na kagi adna syaitan. Ayah mana biar bisa kita. Begini gua dia kali patah, ini orang ni dia tua dari mu. Sampai mana dari mu. Nah, ayah mana syaitan tanu na dua. Timur kanan. Dia dekat tanu kanan ke belah. Dia dekat tanu ke pokas. Ayah pagang ya syaitan tanu. Na alladhi tu min syarril waswasil khannas. Ayah ngarannya na khannas. Ayah ngarannya na khannas. Na ayah akwarto niyan nasa puso. Kaya puso manusia. Di kwarto niyan. Ito'y sabab igira apiyag bangan na pagtong niya na puso ka. Ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya pagbagiron, natigil niya puso ka. Pakatulog din. Mati para mapita. Dapat mabuti mo. Dia kan awak nas ucu. Ariyo, gini ni maulaw lang niya. Nah, dia mau markap man kaya sa tao isaw na sunju jema. Ayah kaya binitali ngumamir kari isparo. Oh, ada bang dia nabi isparo. Oh. Ayah kaya binitali ngumamir kana pintar na masjid ya. Anda Pagano rumah kau buka ke rumah ini, bukan yang mantung min syarril waswasil khannas. Ina ikaw masih tebel. Pero makira ng next, amoy di ka mapita. Nato matanta ka mabuti na next time wagi ka mapita bis na buhida mo. Kung ko tumapipikir ang butang buhida na ka, naayakya pikir ang akong buhida na ka, nakagin na makapikaw ma, apidikatan. Oh, ay. Nari-gori kayo, di kagidami wa yan. Ikadua syaitan na ma min ahadin minkum illa lahu qarin. O manipisa katawan na kanwatigo nabi na adna ini kadua niyan. Iti karin, ini kadua. Nah, so ini kedua, nah automatikana na syaitan. Basta ini kedua. Iko yang ada ni nama sahaba, ayara wa anta ya Rasulullah. Apa sekali ada syaitan ka ini kedua tigin adu. Ini kedua. Walakin a'ani Allah bil Islam, ugi idna so syaitan akan nabi Islam. Hari. Aina tigil mana ya pihak bangan sa subuh na ayah pagpukaw ra na so syaitan na ya Muhammad pihak bangan. Buwagi pemag Islam bang mga syaitan lagi mga syaitan na kenapa matang mga kapagukan mga Tristan General mga General ariyo mga syaitan ya matang gaya kami basta pantag sa agama na panaw na ipipikir unutang. Oy, brilya ko niya mga goyo, kanabay na subot na karakano. Mga ibarat na goyo. Mga ibarat na goyo. May awan natin yung benda kapis inatong ni Isparo. Oh, nayabis nita. Lagi din, upama na niyo mo ito ang kapangaruma sa duwa. Talo, pat, lagi talo ka na miyak ka lalalala ito ang kasurga ugai. Ugai. Natiyaguan niyan sa marata bercubai kadika baya o syaitan ugum mirampay subay kumapurwa surga. Oh, tapi pure lutu. Ha? Ayat pitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nari guru kan. Kita harus akan ni. Ibu Rasulullah kul ad-dunya kulluha mata'. Wa khairu mata'iha al-mar'atul
salihah. So intirud na dunia at tigunabi na pala malay arga, malay kipantag. Rabbana ma khalaqta hada batilan. Dan na ba ilang akaadnu Allah. Pala yan na arga yan. Anak ipantag yan. Nagyang kaya intay na dunia na pala yan na tigunabi malay arga. Na timot-timon ang kaya dunia na ay pinakamalay arga sa dunia na sugoi na bilang tao. Ginan mana. Mana niyan na makatungka sa baya bilang tao na malay arga di sumuntia. Sa katawa baya bilang tao na malay arga adi subulawan. Na malay arga di supira. Basta at bilang tao ako'y. Ay malapit Rasulullah na arba'atun min sa'adatil marad. Patatigo na biyasa din sa mapader mo na miya kasurugin. Napagani ang ino na binamaskanun salih, makambalay ka sa lumilintan ng utak ka. Oh, nataraya, miya makalalawalay, nag-i-bito sa saada. Basta lagi din. Ang mga arabaya, basta may lera jwalay nga mala, natin saada. Ha? Ngayon, lagi na hadis yan. Ayaw makana niya na maskanun salih. Basta makambali ka sa manuwag na miadgod siya ng Diyusurgo. Okay na adgod na kaributan. May tayo na kanila pag-usap na rin pag-usap yung guru ka nigira ilalapis ko oras sa kano. Yung natanong na pumagin ng gano o programa ko yung girarama din sa station ilang ka ko iftar. Pusay na ano nahigiran. Na, ayaw mga nahinilagil kaya kauyag-uyag sa dunia, na timo-timo ang kanang kaya dunia, padun sa Bulawan, padun sa Diamond, padun sa Pirak, padun sa Kadato, na timo-timo ang ka, na malay arga sa sakatawa ko ya bilang tao. Ano ka, may argo juga na yaw, mamatamitan mo kada ko permanaya pangusyan, nataw ni guru ko sa Marantaw. Nasulanag sa Marantaw, na ginam niya pasan na doon. Doon ko pinaya po. Marantaw na ko. Yan kaya dunia na pala na malay arga, na aya ko na pinakamalay arga sa dunia, na baiya bilang tao. Na inisumpa tulong nabi, ayat tigir manai amia adban sun suka surgaan surga sa dunia surga sa ano mauri namakambelay sa maskanun salih tetagumpi awalay lumilinta na mukang na niya nawalay ayam amug yang bele mo na mapiya ko niniat ino nga pagulaw-ladar na para hirap ketimu kami at tingod-tingod na kaluluwag ang kami saya. Pipikir na naman yan, nabubat kami sa seminar, igiraan na mga tabling na huwag na masturatiran kapag pinapsiloon, nagkitimas ka nun salih. O mano yaman na, kaya muli nga sa miya ka na, napiya ka gulibugiran ka, nabuano na ka, sulit. Ino yan, natigay na para na kawat ako ka, yaman na yan na tunutuso, kapriripa, kaditaman ako sa pulis, sama na ito manabutumas ka nun salih. Ayaw sa kaya pa ka bagri-bagri ngaw na ka dia priripa ka. Na, so walay na adon amiya ka na apugusay na ka na para kaliwanag yung ano. Tanay tanong ka nung mga ulama, kataya guru ka na siya. Saka nung kataya ariya ka na. Ayaw maana niyan na sumanga dito na inipaliwag kiran sa sambayang na si isa, ano inipaliwag? Masjid. Pero itindi kumanga dito sa sambayang. Ngayon no, na si isa langit na adlador paro. Ayaw niya na Baital Ma'mur. Matatawag sa langit. Baital Ma'mur. Lagyan mo ta Baital Ma'mur na umano gawi na ayaw makapapasyuro na malaikat na 70,000. Na lumiyo ito, na diro nuto pa kasi sa dayon, na every dito na 70,000 na di pa makaswi. Ada ka ng mga malaikat.
Na sa Baitul Ma'mur na lagi doon na light si imipapansar ko mga masjid. Connected ko mga masjid. O ay. Yan nga masjid yun. Nabi ko kunin ka na sa Baitul Ma'mur. Baitullah na. Wala yun na wallahu ta'ala. Na so mga dito, nasisi na pakamsiway nga sa masjid, kakagina may tutong pa ko Baitul Ma'mur. So mga bai, dadagyan namin paliugan. Ay ang question, na so mga bai, nakagira, ada silang dadagyan namin paliugan, so sa masjid, na anto na Baitul Ma'mur rin, anda? Hindi question, no? Dulang gano? Da Baitul Ma'mur yun. Ha? Okay, na inaloy, asubain na kailangan na basta pumbalay na kaswalay, na kailangan na mimbitirain ka so architect engineer. Ayam anan yan na pipiin ka so sala, napakaulad-uladang ka so kwarto, napakaulad-uladang ka so kenala namin, napakaulad-uladang ka so tuwingit kami, nasibay na kungkol sa masjid sa walay. Pero itong pasubaitan Ma'mur. Pero itong pasubaitan Ma'mur, na aya question, so mga walay tanong, aya maanan yan, na may sasenggiron, at turabi ni na masjid to ba isa mga walay, anta ka na, aya sumbag na doon. Ariyo, sudah baitan Ma'mur yun. Sumayang sa luhur, na yan mga tang suppression. Oh. Bisa bayar masa asar, mata gitu TV. Bisa baca subuh, sehingga atagnya nasu saluita. Bisa baca Aisyah, apa atagnya sa komputer. Ya kan. Ako next union, ada madaya ikakitumpa walay niyo ko Baitul Ma'mur, ada isisibay niyo ron, adisibay nga no pamilya niyo. Yan ang isabab pagkilay tanong sa mga watatanong mga bai. Ada absesang bayangon ang kayo na di na nakatawan, wanda silang sulod. Kaya kalalayo sa tuwing kita ginisay na. Kaya kalalayo sa yung maanan niya napagkananan ka para mapiya din ka hindi ka pangapaguso ko. Kaya kalawlad-uladiyo. Kaya kaulad-uladiyo sa kwarto. Kaya kaulad-uladiyo sa sala. Di tanong mga di kamamala ko Allah. Adin naman ko Allah. Kudila tanong asibay kaming kau sa disembayangan. Di ka disembayangan. Na gusto mga wata ka na mga bay. Nada mang gulaw-ula. Karena mga bay, masasugat ano di? Ari deriba. Napagpaman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So di sisi puno ang bainam yang genap. Ngayon, agi katawan niran, alakaan niran, agi mo tayo sisibenga, na dudunso kumuka na iran, dudunso sambayang na iran, dudunso pasbiran, kepakai penaro yang penewa so Aisyah. Namanya kapia-pia na lamu na watakan ang palip mo de berasambayang, ang kayo nakagi adin, ama beberi amas gitiran cawanay. Kinato nada, kailangan nakabenaran ang ginawa tanong. Ay dapat yun, nabisig tanong man. Samagsan, nagyang kaya pag-usay tanong apantag o anto na unon, ikaw kita di tanong kakeluis, nago anto na unon ikukit, akapaka ato di tanong bibiya. Ngayon, napagilayin tanong sumiyak ka dengan mga tawa di magagama, okay, napanapanay din na Paul. Anong panadiyo na Paul na nakagitra biling? Okay. Paano yung natkaunti? Are ismarog. Paano yung natkaunti? Ino rin tigin Malaysia, ito ano ma-MVP, ang mapeka tribul. Ino rin na ma-MVP siya, ito pagpakadang ka. Ino rin na ma-MVP siya, ito ang mga pipikan usot, kaging panagpalinin Paulo. Okay. Ano yung Paulo? Nalagi na mamukilay ka manusia, ay ano man yan, hindi ka pakasurgaya kita di ka bublagan sa kimon. Ano man yan, hindi ka pakasurgaya kita di ka bublagan sa pasbi. Ano man hindi ka pakasurgaya kita, miyak apnay, haji na miyak apagumarapan. Ano man hindi ka pakapnay, haji na kito di mana haji di mamuasa, kaging maga kaliaman, na pero panaya Paul.
Itulah perhatian ini wah diterima ke mana na Paulo. Kenapa na Paulo? Pada kala Paulo. Wah. Pada kala Paulo. Siapa ko sabi na may Paulo talud. Kata ayat ini dari Imam Syafi'i. Allahu Akbar. Dia Imam Syafi'i lagi ulama tanong. Nah, upung ka makapangaling ka kapatid ko Imam Syafi'i. Na upung ka pangukot. Makapangukot ka sa makatanol na pagkaawa ka ka makapagugdes ka peruman. Oh, hindi makapangukot ka. Allahu Akbar. Pagkaawa ka natin ko Imam Syafi'i. Kayo, naso kapipikiran ka kuwaka na minisambiyon na gata lang. Makapagugdes ka peruman. Yun din Imam Syafi'i. Ha? Lagi na kasama na daw eh. Allahu Akbar. Karukut niya. Giyad na eh. Suwan lang. Ano ba nakagiraw ang pagkanya kagigiraw niya siya kasujong bala. O, alam niya mo eh. Lihat lah kagigiraw niya. O, Nami ang pagtalo sa kaya bedintaw ko pa rin na di pa ko pasakyan. Asam busa minagirit na sa minadayunan. O, niya kadang-kadang tabi ama na palapalan di sa bro. Nah, tanong pa pagising, ano gawin na rin? Napanapalit tanong di mamuasa, lang tanong di madag, may iralas dusi. Tanong daw. Ika-isip ng alisa sa padiyan. Na ilang napanapalit tanong di sa yung ano na pusa, na ako na maskit na di mamagbang na di suldo. Oh, nabaratihan siya. Panapalit tanong yung ano niya na di kupusa, na madagal na dipsi ko yan. Ha? Lagi di mga example yan. Ayam ana niyan, nabagta din maapad ko ayam ana niya bilang-bilangan. Okay, nasupay na lista na din marantaw. Pira-pira tang ubari, bala sinali sa kabariwan. Ino man ang pira ng ibariyo? Yan mo sa kwa tigil man, ayan, dibita kami sa walang ibariyo. Napagiwat ako mo ibariyo. Naruwa ko pa ninibuwat na. Namimbuat sumaran ang mga sa ayunan, ada ako. Nabi ko rin kari, ada ako. Namimbuat sudah pa, ada ako. Namimbuat sumaran, ada ako. Nagiti ibaratian, ataw ako yun, na naging mamugin kay aman, ang pedekatin ako di imagaman. Ugay, nasupay na nalistan sa naging nadakaw. Ugay no, nakaginamon Paul surat ka. Tamo Paul. Sa ano mga bayi naman, ito Paul ang ano. Sudyo na tayo matawag pag hindi mo ba kaging mga mahir kita na paano pa nini pangasulguin mo amin na niyo ayum amra'atin kharajat min dari zawjiha bighairi idni la'anatha kulla shay'in tala'at fihi ash-shams hatta tarja'a sabi sa bayat ni Rasulullah alum yung kuwalainian ada makaudas kumama nalangulanguan aadn anewan niyan sa dunia Ariyaw taanuman, nakiyamur kaaniran ng kutabuhay. Ibu dunia kau Diyos. Ito na Buddhas yan. Diligan. Lagi na di tanong editeron. Kakagi aya subject matter tanong na ando man ay di tanong always. Ano ba kayo? Ano ba di tanong always? Giraw ka managuro sa marantao, ikira po nila itabang destapan. Tinuwan. Abi niyan, ino ka? Panilay ako. Oo. Dati ginawa, panilay ka din. Na namiyamara ko man, abi niyan. Miyamara. Lolo, paguran. Huwag mo. Abi niyan, buko sa itamuno. Why? Kung ang jaytag. Ano, masa. Amas sugat at apgir na rin itala dito. Hey! Pinagay nga! Kung ano yung mapakaradiyo na lang. Why? Na, ano yun? Na ayamanan niya na di ka tawan ng manisa na perumistan. Na iba mga dawa ka na ya, ang piyeso ka pa mamasaan na ala wholesale na ala retail. Ako rin yan. Ano ba na retail? Na wholesale. Na udas ka na wholesale. Kaya naman sa problema. Sabi niya,
asar ka kena bemarata piliwanakan narin nila nakauway naupintay nga sunga siya ligat miniw na bemarata semua na sa iligan di penibla ka kaya upin to ubang ka mangubisya mana ipat ka natay mo na makakubilang gino mata na ini at ginagawa na ikadetaro ba makarilipas ka apa yung kamagunya na sinilas na ipundot siya ito bigan yung makabilang mata na ini na kailangan na tusay tanwaya ang tunay o kita di ka kanuis sa mga babay na ang tunay o kita di kanuis sa mga mama na mawatano sa nga dia makapurutan ulo ikaw talaga ito mo niyo lagi nung pamawaya maanan niya nagkipapantagal ko ina ang giswama kaya doon sila po na di ba tayo manawrasan tayo man ang paraan mag nakapakamblablag tayo lagi nung ina ang giswama aso ina ang giswama na ayakab na riyan na dua anakab na roina agwama igira o yaguyan na matay na alip mo na kabinarihan Mino to lang no to kabinar mino so kabinar ina aguswama siko kauya buya gira na gusiko kaputiran ati bitan o pagkaapas o kabinar olok sigira o yaguya gina panimatay aray ay mga kabinar pa maukuhan bananokos nakabinaro yung ano niya nalokos kuwata na iginakabaya ko man napakakano watayan iginakabaya nita napakandita no watayan iginatinuan niya si watayan na kailangan na masubagin ni watayan iginasubo niya si wata na kailangan na masubagin maparatin niya din so ako butalay na inaloy niya yan ko to fala takul lahuma at ani paano mga ulama sa ginguta off man na off na ginguto isa inip maadera na kapara kaliwanagan na mugitan sa example iba igira biyano kaso ina abuswama naso kapag kasugiran sa disil na di sila pagkagaga sa mong sa CR may nga nulukso to na normal ama pumasa duda Iran arinula na kawit sa kwarto Iran na miya ka pang arinula si Iran mga nuksuto natawagan kay Iran Ahmad o duda kaya nagpunga siya gino na mga off adi pinipusing ka off kakaginin ka mabuwa kagi mo dia kapag chat Iran na madilang bitingin mo mata na yan na ududa kanan na andid na tigo nabi ka penutuneo nabi na andi kailan yan ko today arinula na mga tulad niya pa anan na panariang mana na andid din imaka ayaw maana nila katagun ka sa kangingiri nagyuti bituan sa offil nasadin sa tawa tigo nabi akatagun sa kangingiri lagi dibuok indang si kailan ang usiya maayan kada haram alayhi al-jannah na miya haram dito ko surga kangingiri nari ito ba tiyo di mo kangingiri nakana ba matag kangingiri ka ipat na ikwala ka anak ketulawata aib kaya iyang pansiin ayan ang usiya maayan Biran ayaman na niya na recognition day. Recognition day. Yan mo taka-recognize siko mga wata, siko mga kukwira na mga grades sa eskwelaan. Nagawin ng ate. Ano tiya ko maaw? Tigi na kasakan din na ingat. Kabina-bina sa kapman na kuwan na kanaya. Sakat natin, kadun sa view punot sa kay may leran. Na, o yuti, mga yung anak yan na mga offin. Amiya haram ka din ko surga. Ayaw mo anan na
importante na mga letik-letik pa sinalitan. Di tanong ba makatasan? Na, andi kapatay ina na ama na adun ami sesenggay akap nariran. Pagad na kabnar o ina gusto ba di kapatayran na pagad na kabnariran kumata na ayam anan yan na ayyamala amalan salihan na andi kapatay ina gusto ba na mimbeli din apaliugat kuwata akapakapugumalian sa amalamapia kung kayo na alwala dumin kasbihim so ay maanan niya nawata na padanan sa pasadu ina ang suwama na andin ni matay suina na matay suwama na sarin sa gelbak kuwata mapia na derek kine na usia mayan umarata na derek kine na usia mayan na sama nuto na ayam patut na andi kapatay yung ina usoma na ayam gelebek kalamapia para derek si bulok saka na gelebek kasamarata na miyasik sa sulok saka na ayam ananian na makaumasa anuan ang mauri na sige pagdede kumumia na wata. Okay. Kunuan ta sa kalamapia. At hindi makabala si sina. Nakakabala si siya mga. Napiyaw miyatay na miyadip kainin na ato namin na manakapan na pagis na binakapan. Ano isa kalibatan tanong mo, prilaya ko niyo ba daw? Sa kalibatan tanong. Napingilo na kiyong na iya, sa isparo, umapakas ng masangkot na bungkong so tampar sa tiyan niya na. Naino ina, ang mga sukat ako na inshallah na ikokos ko na, gito na narap ka. Igiro na ino na pamasanti na. Ada pa ko siya lang saya. Okay. Next step na yaw. Nabiyang pitakman. Wata ko na, miniko ako nga. Kaya lipatan. Nakinay-noy na kayo siya na piniyata mo. Nadaniyan nun nilakuan. Nakadya ko yung maanan niyan. Nadisa karata na mauchi na iyan. Nagumurong na nung mga arikulay. Bululubak ka nung kung sabong ko ngatang pasate niyang katay-tay pa na niinaan. Nakunaapian naman pumasa. Di ka ribat. Asi ko pangumuluan ang kampiyan niya ni Panang Taman na nakuha na mga nakuhaan. Nakagi, sisara kami ta sa umurian ay pinungit ako, nitigil ako. Iya. Ikadua. Na aya ka tanong ka na papang agumamang. Aya ka tanong ka na dadi agumami. Na di siya kalatan mo tayo, mga wata, ama kanudin na ama kanudin. Ama kanudin. Tanong kanud na ina. Kagupitin na nuto. At yung pa nga nakagiyo kuya-kuya binadang kataluya ina. Kakagiyo putay na yung kataluya ina. Narigori ka rin. Subhanallah. Subhanallah. Na. Anto na unon, hindi tanong ka Luis. Sumama, anda akabagi. Ibrang kuwa ka kano, apalaya tanong ka Luis. Dali berisang kaya miya Luis, ako naman Luis. Dali berisang kaya manudusa ko na manudusa. Okay, nakataya sa inipang ni Fudail bin Iyad. Aasar akap maanan tanoya. Nagiyod din italim tariman to. Ataw na kan na Peter limang ano kagay Ustad Jelil na piyakabagbagrang ano din sa mga kapit. Okay, nayar ka taniman na miya Luis ka na Luis. Okay. Dahil ano yan ano na yan. Nagyang kaya kapit, nagyang kaya mga tinigan na mga saira, mga salapi. Si Kuya Makna niya, nakabubulir, nanuluto yung, naoperati ako niyo, naginiwa na tatago sa ginawa niya, giswaswa ka nung ginaman. Kaya naman, nasuntindig yun na basta mapia na mapia. Upungan sa babang pa, napakaibaratan niyo sa politika, agi ayamayura ka na salapi, na ayamayura ka na saira, na upo lumakang bida sa tinigan ko tamagari, na disu-disi na junto ka sa sulido. Kung ang talog na nan, kaayatin digitano na Quran ang hadis. Di tano pangyunaan sa Quran ang hadis. Yan di na pagpawalan. Di tano sa naging mamangkod. Para tayo ako niyo sa edin. At napanglugan niyo na ang tunaw nun igal mo ko Rasulullah na magkububiin wallahu ta'ala. Yeah. Na. Ayapin tayo Fudail bin Iyad. Para tingin di ka Luis. Na annama asabaka min shay'in faqul dhalika biqada'illah hatta tarfa'al malamata 'anil khalq. Baganero na yaw. Baganero tigo ya maana niya na Fudail bin Iyad din kakakulwis.
Na annama asabaka min shay, uba nagisugatar ka eksamen, ti uba tapang. Peto na tapang. Okay. Tapang may kabilagan mo ikaruan. Tapang may prosperity ba? Yung kaya naksi ba? Tapang may anapis ka. Tapang kaya panagawa nga. Tapang tiyaba nga. Yung mga atong. Tapang pero na tapang. Yung tabi ka na ito na ginawa. Na para kada ang katingin Fudail bin Iyad. Adi ka manusia. Na ayaw patiro na ka na dali ka bikada illa o kung nanananuwa ka. Abo na mabuyabi sa dunia luar Allah. Ha? Ina ko pag na yung buta ka, bago mga ka. Si ina ka, siya maa ka, kataon nila na nagkapagabo. Kataon nila. Nasa ka, mismos ka. Banguda ka. Antay manguda siya na karuman niya. Ang tanong yung pag-apply. Ha? Namanguda ka. Ino kataon na, nakagapagabo. Buta man ang maptiro ka natin, gusto na din kataon, gusto na din ang pantagami na inanawatera na tiksmit kami. Pinabito man. Oo. Uwi na ipo isin na, katawan na kanda ka pa mo. Yes, mo na din katawan. Ha? Aga pa kay. Agi ko tadi nga disem ko na nawata. Oo ay. Adi nga pito ko kasi ko malibutan na pilipin na kasi nila. Alabuy ka. Nagura-gura ka na bagura ka. Oo ay. Tabi ka na gano. Nag-injo lang mo. Nagura ka. Oo ay. Naku baka man sa pitik, napitik na ka. Tagi ni Bagyong Bro, malam mamakala ka nun na yung biskuris. Oh, baka ka tawin. Allah, pira-pira miya ka muda-muda, miya pangaruman yan, na miya expire na baboy. Iya ka tuwa-tuwa. Oh, lagi na mag-ubay siya, na miya kapilin yun, natin dinabidun yung kiwiin na. Ay, nakagikad na. Anali, kore-kore Ustaz, kagana, kamatan sa pawin. So, kaya mana niyan nagyan kaya dunia, nagkapakaya iman to agagawiin na miskin ka, na mapita na milyonaryo. Dapat nga sa pawin. O nagkapakaya iman to agagawiin, na milyonaryo ka, na kanya kung mapita, na miskin ka. Kapag iman to agagawiin, na manguda ka, na mapita, na may kabamong kasawanay. Apa ini kayak ketana? Ada pasti taruh sana, ini tanya aja gitu. Nanti namanya lagi di penjaga maka bener. Oh, nabi ya giro saya di sini, imam maka giro kasih udi. Udi kasih yang giro na potol ulu. Lain jangan giro saya. Biar kawin, ini tegelian sa giro dia lagi umut apa ya di explain. Mata mo na hirata tentang dia na budi pun. Oh, ini mah bisa kita mata tumula ka man negatif lang mo pwede ulit. Dinamsa ka ko ira ni buti. Hindi man ibarat yan. Debo mapawir. Ha? Ay papawir ba na swalla yuqallibu al-layla wan-nahar. Ay bisina dirga dunia na adna masa gagawi ugay nadara ka kaayap man asimbi na dundo. Oy. Eno dito pa kahit kung manusia, igira ang makatatamok ka, igira madadato ka, nabang ka ismul taima, so ayaw mga nila tumaring ka, ang miskin, ang pobre, kaanatay, nasirang manidondo, nagulog sa gagawin. Nari ko rin kayo? Anatay. Lagi yung kotang ismul taima na ka mga tunganega, di nga papanig niya wala, baka buling niya tayo siyo tuwa, na mimbato. Naswate na pagmula na miya pangaruman, na miya mayurang utamya ka muna miya mayo. Agiti mga example yan. Nasira manidigaan, na miya ka na mimuliswale ka na miya kalala. Mga tarakira na mga LC, mga tarakira na mga Fortuner, mga tarakira mga Navara, mga tarakira na mga Hilux, ugay na so ipix ka na rungkaw ni miya runot. Hindi kang makasabi sa tahir. Oh, ay nagito na ay asal na ismol time na kangayno. Nasagyan ko to muna at time na dumdum ka. Na di ka sila kanununuan. Adi nga katawan o ang tunay kuri ang kira. Oh, ay. Nangatan ang tunay kuri ang kira. Dali, kuri ka na yun, di? Saka, lakong tanong niya pa mag-iskwila. Lakong tanong niya pa mag-iskwila. Na anda ka lang sumita ka, sunjuan lang talay, mataulong. Kadi ba kapas? Diya ulo-ulo ko.
Ha? Ya bulok sa math, bulok sa English, bulok sa science, bulok sa Arabic. Oy, everything, pala yung bulok. Oy, tingin na sinda siya, kini na binudok, takyan. Oy. Ha? Adin na sinusok takyan. Na school time na ka. Nakadi ko high school ka, college ka, may bato. Adatar ko rin niya na may kapas sa attorney. Ito na. Nasa kaami ang bugol mo. Diba doon sa tekno. Biya ka na bisa kulurang sa tekno. Di mga iba natin, upang diwayang niyan na ato na ba ini na estimate ta, underestimate ta, so lagi di ka manusia, akalabas kay di man estimate na so lagu na. Oh. Na, isip tanong man. Annama asabaka min shay'in faqul dhalika biqada'illah hatta tarfa'al malamata 'anil khalaq. Tanay maranawaya, ang tanong magano. Owan nagtigi Afudel bin Iyad ang kisugat terkaat tapang. Niyali tanong piyan to tapang o. Nayamanan niyan na ayaing bulong ko na dhalika biqada'illah. Kanabak wa kaya nanawida akala ka hukuman na Allah. Ordira na Allah, papasad na Allah. Na andin na tigo Fudail bin Iyad, tigina ni tindigan ka namin, yan sa umidakan. Okay, na hindi nga nakatimigi. Atiya ba nga, iba, atiya ba nga sa kundiya. Apaganda sinita nga mga tindigan niya. Tala bilaw na ko, inugupan ako niyo. Mato nasita nung din tutuan niya sa hurricane. Kaya mana niyan, pada kalau pelagi itu lagi jotongan ini yang ngayon namian di agia adinian tatalimaan ubesokan itu labo yakin ko na suwata. Ini tatalimaan ubayakin ko kada to. Na swalla utala na utaya mana niya natang kremien sa ginawa niyan ayakin ko kada to na swalla utala na tiyaban na pagkagiraw ya Allah. Kaya mana niyan na kaboy ang kanya. Ito na rin mga wata, mga hapizeriya, mga hapizeriya. Ito na ito sumiyari sa suratul Fajr, ngayon ko examine ako siya. فَأَمَّا الَّذِينَ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Mga tingin sa mga pagiwata na ka. وَأَمَّا الَّذِينَ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Ayat ko Allah Ta'ala, warano manusia na igira bigyan na mga pipiyan. Miya katamo, anawata na engineer, miya kapas, anawata na CP, miya kapas, anawata na doktor, miya kapas, anawata na alim, miya ka, miya berapa italim, plus, miya ka na lang sa walairan, na din yan di pa imigil na Panginoon sila, Fayaqula Rabbi akraman aynaw inikalimu aku kadnan. Itu ulit niya litero, no? Ira, inikalimu aku kadnan, na normal na ya. Ay ira na miya ka umar ka mga tao na lalo yung mga tingin na mga bubu, mapiya ka siya balay, ay ira na tayo inikalimu kami bukadnan. At gitu ibarat yan. Gitu ibarat yan. Lagi ako tabi na rabi. Bukan ini kalima kami ukadnan. Nakakawid-wid nuto. Natatantakan niya doon di kira pagutang. Bukan ini kalima kami ukadnan. Benar lagi itu jadi katero. Nakakaawid. Nani, kore kayo di. Allahu Akbar. وَأَمَّا الَّذِينَ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبَّهُ. Nggak sama dia? Ya ini kecil zaman ya. وَأَمَّا الَّذِينَ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبَّهُ. Kenapa Pak Akramamu? Lama na ako ba na yaw?
Aku bubeda kaniya mga wata. Kaniya makapugong ni kabatian. So manatigo Allah Ta'ala sa mga tao. Aayamanan niyan na inig sa minami. Sa aya inig sa minami ro na piya kailutan ng isa kawiyagan. Piya kailutan ng isa kawiyagan. Reviewan yun, hindi lang matiro. Piya kailutan ng isa kawiyagan. O di, napenda to na damirong panabagan. O di na pena mo na damirong panabagan. Kadua na pengarumaan niya na to na damirong panabagan. Fayaqula Rabbi anganan. Natiro niya na inaw. Anto na unun din na ikikidira ka na iwallah. Jadi ba normal na hindi mo ulo na tan? Ay no, tunay kikidirak tan ini wallah. Uminianan tunay kikidirak tan ini wallah kenapa tamaratay adat. Inaku ditapsun bayang ya kalalatay sukatan. Tunjuk ya sembayang tam ya daka penasakasuan. Nantola para mafia kumana ketapasi. Allahu Akbar. Kaya kula rabbihan. Tadi ya normalnya ya kung manusia udi. Di mau lola dia. Tadi. Nah, bisa kita noo ako kita noo ka Ikadua atiku Fudail bin Iyad. Apara di manusia na ihfad lisanaka liyanju kullal khalqi wa anta tanju min adabillah. Ino tayo beranu kata aso berikut na aso dikunutun anya mati kenu cawalay. Ihfad lisanaka liyanju kullal khalqi wa anta tanju min adabillah. Ikadua atiku Fudail bin Iyad. Akak ke kapekalides ka uga ka manuis na siapang kasudila ka. Ini tidak. Siapang kasudila ka. Kaupama kagiyang kay dila ka nama siapa ka. Naliyanju kullal khalaq na daga binasaan ka. Ori ka, daga binasaan ka. Ay, nak na baka maritis na. Jadi dia kalau dipagiro menda, ada ka binasaan. Wa anta tanju min adabillah. Na ayat sekreto na miya libri ka kunarapa. Siapa lagi yang tidak? Lagi menitero lawas na kalitikan na tidak. Lain naman ang yatangila kaupin. Ino besudiat butalo. Kaupin. Jadi po ito. Yang butalo na diricu. Soalnya bunian. Ia mata tanah itu taruh ke pulinga upin. Wene dia bida sugila ati ana busuang ipan. Wala binasan. Oh, iya makana lang ipan. Ini anak dulu. Tadi umiyana dulu nga miya makatiwa-tiwa ruang ipan. Ini kan guguras. Oh, lagu ni ang panakawati. Itu panakawati. Kaya wakawatan yan ro. Oh. Ati ko betul dulu na itu hindi apan daw. Wah. Tenang ko lo. Sana ini kubujar no to mata. Ikut lagi ya biru deh. Ira sumini nga sugubin nakatata di mang lagi utamnya membuksan aku tak. Bibnya satu kata ini. Lagi papasan no Allah. Ini desain pipi Allah. Na deta rupiah ng urian Allah ya Allah. Diukisu desain na kan. Ada su desain na kan. Nare kore-kore Aguni yang tak bisa kawat. Ya jadi pa yung isa doon na kawatanan. Ando ni kipupian. Ingin na nasungi pa na magawatan na di dekat. Oh. Ini siya na doktor. Maka kata ni doktor. Akan bicara lagi yang pendapat sabar na magawatan na belum mga doktor. Bibir na ini siya lagi ustaz. Ina do, ina na pres, mapapagdigat yan. Dati na inopendigat, kami arupo. Ngayon, dapat na din ito para makadigat na di. Ande ikapakatwa, ididutaw na di ka inatulanan. Ngayon, permisif. Arupo.
Oh, sama nuto na ayat siya mo taro na kanabali pa ka pamagenduga. Nabali pa ka pamagenduga. Ang kanabali lagi doon sa mga istaki mo maatagilo. Apaka pumagistiritaan mamuso sa apde. Kaaya mata ang Amerika na nakag-iibigman sa katait. Mata ni kuwala ka. Dengan tiwi sangi penbekan dengan penuh-penuh na. Ang ari ka ako na. Ayaw pa natagong na bulol ka. Ipit na kuwa ka kasubutar ka na butar ka. Kanabu ka tagwi na bumiyan din na mabulol ka. Bumiyan din na din maalin mata na kuwa ka. Kaya kita yung sagi yung utapag yung mata na kanamiyawit siya kagayan. Yan naman dito sa bulaw. Karon may opera. Kapigilan siya sunod to sa pagkailin niya doon sa kong. X-ray. Punta ka siya. Yun na ito. Oh, penamiran juga puput. Inaso sabi na siya ako, tinamiran juga ni penaga kuan ka. Beres ka. Mianggas toro na sobra 70,000 sa Ramadhan tu. Oh, ya kan tu na kami sa babae, tingnan ka di muris, tingnan di ko mapapadi ko lagi. Ini kalakakan. Pero mo. Ina, di na yung ibarat yan. Na inaniwalang ka na ng ipinakakakritikan niya at iya kundang ipan. Nakagyo katago sa ipan at iya kuniram sa kawat. Nasama na to din pa kadugarang kaya ko. Dila, nagutang gubiwala sa kaya na mudul. Nagutang. Wala na rin ko rin eh. Urung tangguh binuwala. Kapara di ka na pagkabinasa na ibat ko wala ka basta marites na dini paginaw. Parati ako niyo siya. Basta dia kaya tawa talientaan na saruyan na api agak utangan nga pumaw. Tari ko rin kayo siya tuli. At hindi di pa maganda si Karuman din na yung mag-isabi na. Mata mo lang tanakan na gatulawin niya di pa maganda si Karuman yan. Ito yung nakaruma ko na bagay man ay matay ha. Yung diabetes siya naman ama kanto amala. Oway. Ilang tingin nakapakalat yan na nanganak ko na kaulit. Lagi itu nakarong lang mo na kesukat yan arung kebubu na kebubu niya mo na pamagantan niya di karuman at hindi niya di pamagantan si karuman niya na epan sa katingin niya minsan epan sa katingin niya makadua ada kesukat yan nun Allah na ujian na naman ng kaagyan kaya dila na kapakaya tiyari masasambayan ka na tiyari masupuasan ka na tiyari masudiya kata ka na tiyari masunega di ka na ayaw kong tiya antiurian na niya binasaw dila ka nah itu mati mati binasaw dila ka subhanallah dia kaya katero dia kaya dila nasa tagal katero na mausar sama piyan na magkakawing yan sudi kakawing na mapakapugino ini yan sudi puginawai na mapakasindong niyan suingan uwi nasa sa tagal ito katero uwi na hindi na si Nusa Samarata na mapakapnalagyan juga rumah na keud niya yan keud na kebiugan yan so rigo na ito na mapakala yan okay na ketutungin suisa kaingan sabi nyo din niya diba may tanong niya utang mga bangsatan sasaktin lang kami yan riba ama may prudent ama sebuah media ada pun media oi na pia makatin sa media pia mo na didn't may print sa media na mga reporter kung pagpuna sa reporter ito marama media hindi dito magagawin tapi sabihan kasi ito karibatan akadero tama ni man to nakito ni wa tunggu sila na ko. Nasasatago to katil. Allahu Allah. Na matago to mga ibarat sa dunia. Ugay na sa isa ano nga na mauli na inaliyo Rasulullah. Abad na tigil ni narakaw mga tawar-war kumyaso ka to binairan. Subhanallah. Na dia kaya dila nakabentugan ko ng ataw ko. Ariyo, so mga ustad yan, mga gubernador na mga ulama, kebentugan kaon, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ Badan apakah
sangkut tawaya dinian di ipagungan nasyaallah. Benar dia. Basta agian kay dila ka na umano mapakas na mapira, pipikiran ka na bukbukan kapakapar sa umangan. Ato na bili naman ang kayo. Ino ka di ba na imanang? Inamo na kalimi mo, day. Hitan mo di rumalakaw, di ba kaw masih dari ba? Hitan mo rumalakaw. Niya pinasa ka nilimudo mo niyo rupugas. Dahil na niyo kaya bubentugan niya, nagita kaw nga niya. Nari, kore kayo di. Bawakan. Nah, ubat tanong pala na ka na, hindi pa kong nutago ba yan na. Ngayon, may ang siyo yan, kayo na kandisolo yan. Pakapit ang gula niya dyan Kaya magwawidahan na, asa na di ba ko nutsing ka na, kapila-pila imap niya pa sa jukuan. Niya pa sa jumiting, nasunod yung kinidigitihan na minitaya. Iya. Nakataya sa iba natin yan, talo-talo man yung pag-irwidahan. Nasa timang buwan buon. Okay, napangaliwanag yung tanong. Yan kayo sana sa Sulaiman na tumiyawag sa meeting. Ano ba nalibulang? Dali ka sumiw. Yan kayo sana sa Sulaiman na tumiyawag sa urgent meeting. Yung katanan doon ay maranang urgent meeting. Maranang yan na rin. Mga panakawawa nung. Emergency, nandun ito mamarano, emergency ito. Yung ina na emergency, nasipilay sa hospital. Magenyo pamaw. Mga pilman na mga panakaw meeting. Kaya si Daribang, natin naman ay urgent meeting, tingnan emergency meeting. Hindi ba alin ito? Bulbiya ka na isagin, di ba pabili? Kami ang una-una. Mga panakaw. Tingnan man ito na, tiwag ko sa panakaw ako. Meeting. Na selected. Yang kadang-kadang, hindi na dumiyan na dito. Tama ka saitan. Okay na, selected. Ayaw po ito, ginagawa na meeting na manusia, jin, papano. Mga pangayon, hindi siya nandiyan kapagay. Kaya ka nakapiyan. Namiya nga nagilaro din. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر لسليمان. Kunya sila tawag mga jin, mga manusia, mga papano, ilabu. Tago sila lagi mga kauma. Fahum yuzaun. Sila di makasusuguling. Ngayon na kanya. At na manusia si babalin sa sagira na mga nakatirong pa niya sa Marawi. Ano ba na manusia si babalin sa iligin na pirang managin na ladlad nila na yuzaun. Di sila ni makasusuguling. Lagi na hajj. Ana first flight, ana second flight, ana third flight. Ana fourth flight. Ana pala yung flight yan. Ay kaya kami yung dito. Ano yun? Nakagyo di sila ni susuguli. Iya kita manggaya mga pila. Tigiran betan si itu nakakad na ando meeting. Nagusiran lang uliyaw may tamapila, marigapila. Ano pa lagi maputi ang pila? Yuti, niya kita ka maputi ang pila na dito pala binasaw ka. Pro patanira yung kayo. Dito ka taming ngaran ito pila. Anay yang ngaran ito. Susulay man na regisa na ito salam na Peter yan pwetay ako ay nakalangan na doon matawrong mabutirip siran. Nami yakin ba susulay man sa kabay na siya lagi dulumon na. Lagi dulumon. Nami yakin ba susulay man sa lumon. Para yung glass. Ano yung kamay na dulumon na tinalo sulo ko niyo ron. Napulilay niya do tayo nakapagod mo malakal maut. Nami yapisa din o sila na gusto malakal maut. Dati napakong na paka-tinigam mo. Napakatinigam ng mga jin. Makatinigam ng mga jin na gito. Tiyago nila sa pagalungan. Na di kayo lewe na pagalungan. Na tumitindig ito. Kaya ako masumalakal mo. Nakinuman niya sa liyawa. Na makagigiraw dito. Ayar na ini kusubian jo kuha niya na. Takan niya naroon maaral. Na umani sige de mga empleyado. Na mga pipipi sila kaya katayo na nabuyang-buyang sunay man ang gumina. Matay ito. Matay. Nabuka na ang kuto ang maputi ang ngaran yan. Anaya pila maputi. Nabilang ka na naging kuto at takan yan sa gidinom.
Nabi ang kana-kana naguwagi gupar. O ay nagumapo to lagi ito mga bidusog juga. Ay ito maatay biso Sulaiman. Away, dahil kaya tiya katitinigin, nasa giyo ko to kaya ka nung nangkutapin na nagito ni Taymiyan. Ay yung mamakaw mamarigir na ita nagugita maputi. Tigil kaya sunutan niran. Daan tanwa mga mad. Oh, mga mad tinwa daan. Eno patino sa meeting ngayon, di tanong pwede sa kaya meeting. Nasumiyong ko ato na pamakinig niya. Agi sa Sulaiman, na umantiro na pagawin din nandu. Na pagawin niya ulang-ulang wano ka adi. Ibu Sulaiman, awan niya lilipati ayabok meeting na manusia jin papano ko. Miya nagupila. Ay do, di tanong rumput. O ay. Di tanong. Hatta ida ataw ala wadin naml. وقالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. So kaya tama na niya nakalabas sila sa meeting. Ako minira, so ito minini-kuator. Hey mga pila, lagi siya pag-reakan, pag-iwata ng bubuyak na pila. Nakasway ka no kung mga girbiyo. Wala mo tanong pa sa meeting. Okay. Layaktiman na kung Sulaiman. Gagawin ka no kaya maana niya na amay na miya nagulang ka no Sulaiman ang gusto mga pagtaw niya. Nagyang ko to kaya tagwirong sa awidakan abang binasay. Siran na kaya sabapan sa minipuro so pangkatanong pila. Ayat kaya sa isang kuto ayat nasa Sulaiman ang gusto pa paano kang gusto pila. Na ilay niyo man kadul mi betul na surat Sulaiman ayat ini betul na surat Naml. Nah kada yan yarga kiyo to kaya kiyo sara yang udila yan. Na igina ka bata gusto pila. At iyawan wala utala sa arga ang kuto kaya pakasugo yang kaya pakasiap yang madagalataw mga pedira mga pila ay pando patako sa kan mismo manusia nas kay makatiro sa mapia at hindi puro so pila niya pagsakat. Ay na ba tiro? Nakagiwara ng mga pila na gusto di silang pagsa meeting na di silang su. Nabaging nga marano apya yung padina. Tunar yan na, di apakaduri. Ako nung tango niwa kita yan natutubir ka no. Di na selected eh, di na wala selected. Why? Pero ano yung napili ko sa diyo ba? Lagi ito napili ka. Why? Nasi yun tayo muso tutup na niya kaluwa doon na may ito yun. Oh. Namata na yung iyak kada-kada ka lang pagkat niya kanili mo doon na bumili. Namadidim jo pila, kaketo ko niya kalabas siya pula de sila nung ano keto naman siya madidim jo pila. Akagenay ko pa makinig yung mana niya na mo to Diyos Sulaiman kay gigiraw niya kaso sisingin na manip ka lang mga ji. Ako mga saitan. Yung ta sisingin na. Natumigiraw siya na pila sa sisingin, dinikay din ng mga saitan na malakalang siran lagi. Ha? Eno sukyam ko na sa Masjidil Aqsa. Na kaya mga pandi na mga jin, kanili kaya panulugo o Sulaiman na sisisi, na malaka na tunjulang-ulang ng mga jin. Saan niya pagkiyawid-wiran ng Sulaiman? Nahihiraw niya siya. Okay. Na gunian man, nagaging ko tadi mangusiat, na kaya makinigin na doon na pila di mangusiat. Pila ka? Ato na yung wasiat o pila. Udkhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaimanu. Wajunuduhu wagum la yash'urun. Pamanunod di kalok ko mga girbiyo. Di kalok pagilausak sa iko pa Sulaiman ang gusto mga pagitaw niyan. Wagum la yash'urun ka. Di tanong ang kagagidaman ka mga roronitan. Layak yung niya sa Sulaiman. Nafatabas sa madahika min kauliha na inalga na kala. Okay, nasolo yan na pagitir. Anariyap singar ya pangulo ka natin. Anak kailay niyo ako na singa paguraw. Gasa na kailay niyo pagura na may karante-rante anuman. Ha? Nasabang sa giyong kuto ayaw maalan niya na kapag nagiro na kala. Namiya ka sigid. Sa aya lo yan na lo akapipia ginawa. Asulo na dua. Lo akapipia ginawa. Agulo aawid akan. Okay, dahil niyo sa riyan na doa, apipia ginawa. Lagi mo pa mo mga raga.
Umamaraga na Peter Rasulullah, abes ta anak pengaruh aku umamaraga na isi niusiran, na ubes sila ng pagyug. Oy, nakawigan niusiran. Kawigan niusiran. Yung mga sabay, ya Rasulullah, ano man yung kapagyug? Pamakaisisiran. Ato yung kita kapagyugiran. Ato yung kita kapagidiniran. Dati ko na biyaya, kito siyo ko ba pengaruh mak na miniyog na dua, paganeron na diptero. Ino kailangan na, di ka no diptero. Oy. Ano di ka pa kung may inayo na, di ka diptero dan barantan. Di ka lagi no diptero nabi. Aaya ko na miniyog na di diptero. Na ikadua tigil naman ay, akito siya ko ba yung miniyog na makasgid. Na ada natin yung ikapakataro na luyan natin gulabi. Nakapating yung suluyan. Na ukaginaman yung namayaw. Na din yung tigla. Na din yung tupagyo. Na ukaginaman yung kuluyan na may katenggatengaw. Na panaros ka no. At eksmitiyan ito. Adiyo. Pag-iubit nyo ito. Adiyo saan. Kaya saan di sudah. Dahil problema na gumuraw ka ba na rawal na kaya ka. Ini sigat. Gila ka, tinggal guraw ka. Dapat ka kapatid. Pag berungo ka. Ano yun? Gina, niinali yung Rasulullah ka. Gina, nakaguraw na nakaguraw ka kapatid. Gino, na nakaguraw ka. Rata ginawa. Sige, Diyos Sulaiman. Nabi Tero Sulaiman. Qala Rabbi awzi'ani. Ya Allah, pangandaon ka kupuswakan. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi. Antunayo kita kapakapanalamat ka kulimu ka. Kagidop na ano tuwan limu ataman sa pila na psibutan niya. Aray. Baado na ispilaan sa dunia, di pamangdo sa dunia na language ang pila na una. Nakatan yung jali beruaw ba na language na pila. Agi kaya pila na diptero. Ugi igna Sulaiman na pila na kiniginiginan dito. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, sabab sa lagi na ikadua, sama na ikatalo may apa sa tino. Iwan ako mabu. Ikatalo ang tigong Fudail bin Iyad. Akitos ka kotaw ademanuis. Ino pa demanuis ka ugiho. Nasaddika rabbaka bima wa'adaka minar rizki hatta takuna mu'minan. Ikatalo tigo Fudail para di ka manusa na di ka manuis nasaddik rabbak. Pangim benarang kanin sukad na naka aong manipis sa katawan ng manusia natataksan sa rizki ng walang budala. Paano yung matataks? Paano yung matataks? Sa iba natin sa mulian. Matataks na yan? Hindi. Pero hindi kayo ilan eh. Pero kayo ilan. 350. Ilan eh. Paano ka naman sa water? Lagi, 350 ml. Yan nga, 350 ml. Matataks na eh. Datang niya kaya posit. Ito na posit ito. Para silipo niya na. Na 350 ml. Okay, napakadua ka ba? Miya dua man. Nakagi miya dua posit. Na din ba? 350 ml. Napakatuloy ka pa posit. Din ba? 350 ml. Napaka penuh-penuh ka niya. Tama niya ba na tabingong pa? Okay. Na apya penuh-penuh kan niya posit na din maalin sa 350 ml. Apya panayawata kan attorney, doktor, engineer, alim, CP, nganican, tama na konduktor, ano pa na ikaw? Na iba ka din maalin sa 350 ml ka. Taksanan wala udala. Tari, kore ka na yun. Pinay mga tao minanay haji. Patay agyan kaya pakiwatan na ka na si Siya ka mongolkan. Na inayin niyo man, mada kalatungan na itanong miyati sa Saudi Arabia. Okay na miyani, na mas malat ni Pirak sa mga tungan niya na hindi binatir. Nari, kore kaya. Kapag kaya miya nga rumapan na, subutang niya na rupiya security ko mga tungan niya sa ingit. Inangin na miya ka, walo ragun sa kaniyan, miya ka 10 ragun sa kaniyan Saudi. Karena baka miya tau sa Saudi, nasa 350 na mulai 450. Dan, mustahil. Tari, yang kita bilang ya udah. Yang kita bilang kalau begitu kan,
Apa itu na disuada ka na taksi na takskan. Away. Allah lagi na ni sabab as kita no naapyaan da kanu din sa dunia na matataks gusto magtanong. Matataks. Ato rin pulimusan niya kanang makasala mo. Ate sa pulimusan niya. Benar dia bukan negara Ustaz, kena si Ibrahim bin Adham. Are kena dia Ibrahim bin Adham, mana ulama. Pada ahli kitab Aulianan. Nakatawan niya si Ibrahim bin Adham rahimahullah. Dia kalala ulama. Pada kelaki yang buat lagi na kitab. Na ayah pa kasal niya na kafir. Ayah pa kasal niya na musyrik. Ayah pa kasal niya na baradusa. Askan niya na berumbedu si Ibrahim bin Adham. Ayah katirong pa iyan na sa mga atasan. Betul wari. Oy, na i-insert niya sa wariyan na. Agaw ko yan. Oy, naso ayang ganabigay, nakapamana. Nakapamana sa iyan, lagi ganabigay. Naso mga sa iyan, lagi papanong yan sa likod. Kasi hindi, Robin Hood. Oy, tatago niyan siya. Ngayon, na ayang ganabigay na kamangano. Basta pelalagwisyo kami, napegagay niya, napegagay niya sa ulo. Ati dunia. Nabiya kayo na si Ibrahim bin Adham. Sama nung tapos na Muslim si Ibrahim bin Adham. Api rin upama. Biya kayo sa nabi girang-girang yan sa mga kuwan yan. Ano ini? Mga gasaya. Nabi ang nabiyan yan sa gumasohan yan. Kapila na kupuman. Agi ako makapanin mo. Nabi ang witsapaan. Para tigil ka na yan. Oh. Lagi ako makusungan yan. Nabi inibita din sa sapura. Kataw niya sapura. Sa tablig. Oh, berlepas lah. Oh, nagininom niya sa terapan niya sapura niya. Nanti aku yang untuk peminum niya. Nagugi mo to sa timanapaan niya. Oh, apa pengisnak sekali. Naguguwa sa timanakuan. Nabi dia gesa. Adi mangilay sa penan niya. Ini kata ni, guna gumba ko masuk aku na. Gunia siya puter na. Niya ada sumpaan niya. Oh, natingin na dia kuaya gitu, kaya una anak ko. Nagunia na kita to, sebenarnya mana? So, papano, masugod yan na rin. Kakuha ka. Oy, na ayat tama na siwa, nagunia pagdi, so kuda yan. Nagunia, keteda, so kakuha. Natumia mili ko panaw, so kakuha. Nagunia nung pa nakibakat na bida, so kuda yan. Iko panaw, ha? Dito na nga, lito lapit. Oy. Nagunia pakatabi na ko panaw, so kuda yan. Lagi yung makatimbo, ibarat na panawan na misa na yan. Lagi yung makatimbo, siya, so kuda yan. Namihilay niyan saya, so kakuha. Kulo ka panaw na rong makakuha. Namina rin, ako minupan sa gasa. Tinuin yan. Na ayaw kaya langkaw po kakuha ka na gupala wiso kakuha. Rautan niya. Naminilay niya, naminibagan niya jowoan. Paan? Nasinuwan niya lagi mo tapaan. Ay daw, naanam iga sa katawa mama. Iikatan sa ai. Iikatan sa lima. Saya. Papatungo niya, napapatungo niya wala ai. So, kailan niya dito. Ibrahim bin Adham. Tinay mo kasi yan ini. Ay do, tingin mapiyakan yung kakuha. Niya kapito gawi ang kete yung siya. Pinangin, tingin na panugang ako. Namiya tulisan ko. Natulisiran, sudah ko tinibulakan, sudah ko perakan kinuweran. Dahil bumiyapang niya kung kailan, hindi ko niyunggunan, hindi tabi daw yun siya. Niya kapito gawi ang sisiya ko. Natingin nyo ka dumatay. Natingin na uman niyo maso YouTube. Namakumarang napapano. Naanaawi din na gito. Dinyarang di pinapikan niya ko na ipinungitirakan. Na ayat tingin na miya kaparakan nakakuha. Pero pati di mo to. Ayat miya kaparakan nakakuha. Nakatiyatigin na pangunguluan na di ko niyan di panong ito na bangan miya ko nga. Tingin na ko yung kapaana ka na na. Oy. Miya ka unto din. So yung maana niyan. Na Ibrahim bin Adham na miya kas gini din. Na orasan nuto na yung maana niya piyang ndaan yan sa mga gamitian.
Nami sumiyo din si mga masjid, sumiyo mga madrasa na mitubot na gumiro ko Allah at ayang ano niya na inigulong niya ko Allah na Allah niya dusa ko datang ini ba kalangwan taman apian tao na say na digabsik ni Renon na iman to ya Allah na suri di Quran na miya gulia na tama sa mi bele ulama sa tama sa sukita bi na iman to na puti atan. Alright. Itu ini pag-Islam yan. Agi ang motoa, ya kapito gawin, napapato ko naman mahugin, naputuka ka naman sa tama, sa sokoya ka na ipaikata dito sa mga binatang, asal ka di maputol, sugod siya ka wala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar lagi yung motor sa mga yung motor urutan.